I-like mo ako. Like. Ayun, okay na. Ka-live na pala. Oo. Bakit may sound ako, bebe? May sound ako. Sige daw, bebe. Hilinga daw sa ano. May sound ako. Ang Psyche Carrion. Mega shoutout naman dyan sa'yo. Nasa harang daw. Barista na bulbulo. Ano ba yan? Uy. Mega shoutout naman dyan kay Barista na bulbul. Si Ma'am Bebe Loves to. If I am not mistaken. Mega shoutout naman dyan kay Barista na bulbul. Yo. Mega shoutout po dyan sa'yo. And welcome naman sa aking live streaming. Ma'am Psyche Carrion. Magandang gabi naman dyan sa'yo. Ma'am Psyche Carrion. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Psyche Carrion. O, diba? Na-miss ko to eh. Magandang gabi naman dyan sa inyo guys. And thank you also for joining my live streaming. Barista na bulbul. Ano ba? Tawag dito. Kay Ma'am Victoria Culubi to, no? Harang naman, no? Diba? Sabi ko na nga guys. Si Ma'am Victoria Culubi is in my live streaming. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Ma'am Victoria Culubi. Si Ma'am Bebe Loves. So, diba? Asan ba yung jowa mo dyan, ma'am? Thank you also for joining my live streaming. Bebe Labs, mega shoutout naman dyan kay Bebe Labs. Thank you also for joining my live streaming, Bebe Labs. Ano bang ginagawa mo dyan, Ma'am Victoria Culubi? Ano bang ginagawa, pinagkakaabalan mo sa buhay? Busy lang to, kuya. Maliligo muna ako. Sige lang. Ano ba yan? Kukunin ko, bebe. Uy, thank you naman dyan kay Ma'am Psyche Carrion for keeping me in your background also. Harang pa ako host. Ayan. Sige lang. Thank you naman dyan sa mga paharang mo. Oo. Gusto naman kayo dyan, guys. DJ Jonah sa Dino. Mambeng, harang po, kapo Sir Aura. Ayan, Mambeng, maraming salamat naman dyan kay Mambeng. Nasa harang daw.
Thank you naman for joining me in joining my live streaming, Ma'am Beng. Beng Shop channel all the way from Germany. Ma'am Beng, magandang hapon naman dyan sa'yo, Ma'am Beng. And thank you naman dyan, Ma'am. Victorioso Official, D.O. Mega shoutout naman po dyan kay Victorioso Official, ang jowa ni Ma'am Victoria Kulube. Ayan, si Ma'am Victoria to eh. All the way from Malaysia. Kausapin nyo ako, sige na. Wala akong kausap dito. Harang kami, Bebe Labs, dito, BG Akabang Work. Sige. Salamat naman. Uy, Ma'am Marisa, mega shoutout naman kay Ma'am Marisa Sonder Vlog, Harang Katamsak. Magandang hapon naman dyan kay Ma'am Marisa Sonder Vlog. Uy, na-miss kita, Ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Kumusta yung pagti-tiktok mo? Ma'am Marisa Sonder Vlog, mega shoutout naman dyan kay Ma'am Marisa Sonder Vlog, MSB. Ma'am, kumusta yung pagti-tiktok mo? Bebe Labs, Ma'am Marisa Sonder Vlog, thesis dyan, o diba? Oo nga. Ma'am Marisa Sonder Vlog, mega shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am Marisa Sonder Vlog. Skip mo na yan, Ma'am Marisa. Sige, nabilis. Oo, at na-miss ko ikaw. Kumusta naman tayo dyan? Na-miss ko to. Ma'am Marisa Sonder Vlog, all the way from Australia. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Oo, yung pagti-tiktok natin. Hi, Bebe Labs. Mega love shoutout po. Ang pagbatis ng galing pa kay Ma'am Marisa Sonder Vlog. TikTok ka pa, Ma'am. Ano ba yung TikTok account mo? Bilis. At ipapahanap kita kay Bebe. Kailangan i-follow mo rin si Bebe. DJ Jonah Sagayno. Ito, addict to si Bebe sa TikTok eh. Pero i-follow mo rin si Bebe. Mega love shoutout po, sir. Ayun. Jasmine Love Music. Mega shoutout din po kay Jasmine Love Music, who is in my live streaming also. Magandang hapon naman dyan sa inyo. And thank you also for joining my live streaming. Patusok naman ako, guys. Patusok po sa nakapin. Ayan. Kay Ma'am Jasmine Love Music. Ayan. Premier ba to? Tilapyang Maarte. Mega shoutout naman yan. Kay Bebe Loves to eh. Agoy, hanapin mo ko, sir, TikTok. Hanapin mo to, Bebe. O, Marisa Sonder Vlog. Sino si Bebe? Ito si Bebe. Oh. Bebe, makita ka, Bebe. O, ayan. Ito, maganda kong pamangkin. Ayan, ayan si Bebe. Uy, bakit ayaw ilabas ni Nightboot si Ma'am Marisa Sonder Vlog, uy? Nakita mo, Bebe.
MS lang pala ang code ko. MS. Batuta ni Tilapia. Walain mo yun. DJ Tronic sa Gyno. Mayaman. Hanapin mo, bebe, oh. Nakita ko na ikaw, Pinay in Australia. Diba? Diba? Ayan. Ayan. Alam mo, hindi kita makahanap. Uy, meron siyang Wow, may 3,188 followers. Diba? Eto nga. Ang cute ng baby niya, bebe. Tingnan mo. Pinay in Australia po. Nakita ko na. Follow back mo daw ma'am si Bebe. Ayan. Ma'am, thank you for that sweet and amazing super chat. Diba? Uy, may mayaman. Agoy. DJ Tronic sa Follow ko si Bebe Labs at Marisa. Sige. Is held for review. Bakit na held for review ka? Wala ka bang ano? Hindi ka pala moderator dito, oy. Sorry na agad. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. SCMSB. Kate Extreme. Ay, si Ma'am Kate pala to. Ma'am Kate Extreme Vlogging. Mega love shoutout naman dyan kay Kate Extreme Vlogging. Ito pala si Ma'am Kate Extreme Vlogging. Diba? Nakita ko rin si Ma'am Kate. Ito, trailer. Trailer lang pala. Kailan ba ang premiere? 25 days. July 13 pa. Diba? Hello? Sarap naman ang manok. Baby, tingnan ang manok. Ni Kate Extreme Vlogging. Parang sarap. Diba? Marisa Sander Dandikit, diba? Gia 143 po ba TikTok, baby sir? Opo, mama. Opo, yan nga po. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Ang ating mayaman na super chatter. Oy, man. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Diba? Nag-update lang ako ng aking YouTube account. Gia 143 daw. Ayan. Okay, pati yan si Bebe Labs, meron niya na ano na ba yun? Na TikTok. Okay, Bebe Labs, ano ba ang TikTok mo? I-follow ka daw ni Bebe. Follow back. This cup is oversized. Let me give you one advice. Put the roof down on this guy. Guys, baka hindi nyo pa kaibigan ang ating super chatter. Make friends also guys with our super chatter. Si Ma'am Marisa Sonder Vlog, diba? Yaman ito eh. Dami kong utang dito. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got like a plan to take you with me tonight. You stay 'cause I'm the man. We rock it like we can. Ampas lupang tilapia. Sean TV Guapo. Tusok, sir. Mega shoutout naman dyan kay Sir Sean TV Guapo. Sir, thank you for that sweet tusok mo dyan. And welcome din sa aking live streaming. Nasa Taoyin ka ba ngayon, sir? Nasa Taoyin ka nga ba? Dan na FB TikTok ni Baby, sir. Ayun. Okay. Dan na FB TikTok ni Baby, sir. Ayun. Uy, may tatamsakan tayo guys. Patamsak din po ako guys. Patamsak ito. Nakapin sa taas. Sean TV Guapo, mega love shoutout po dyan sa iyo. Ang pagbati is nagagaling pa kay Ma'am Bebe Labs. Guys, patamsak po. Patamsak naman ako. Baka lang. Oo sir, dito ako nakakabagot sa hotel. Nasa hotel ka ngayon? Adi, gagaling ka na niyan magsalita ng in-check.
laki na ng baby ni ma'am. O, diba? Ang cute-cute. Size. Let me give you one advice. Mahirap Chinese. Mabilis lang naman. Kailan ka dumating dyan, sir? Tuturuan kita. Gusto mo, turuan kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O, diba? Basic muna tayo sa basic. Kailangan matutunan mo ang basic. FB, follow back. O, diba? Follow back mo daw sa FB, bebe. O, si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Follow back ang FB. Oh. Sorry na agad. Acronym ng follow back pala yon ang FB. Akala ko FB. June 14, ako dumating. Ayan. June 14. Ano pala ngayon? Ang Bayang Gudaw nandito rin sa atin. 18. 4 days ka pa lang pala dyan, sir. 4 days. Kailangan mong matutunan dyan, sir. Kapag ka nasa Taiwan ka, kailangan mong matutunan muna yung basic. At ang sunod mong dapat matutunan, paano, saan, magkano, ilan, tapos saan ako pupunta. Ayan, yung mga basic na yon. At ang sunod naman dyan, yung mga mura nila. Kailangan mong matutunan yung mga mura nila. Yun ang pangatlong dapat mong matutunan. Oo nga. Ma'am Erich 101, nag-live stream ka na, wala yung live streaming mo. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Erich 101. Uy, na-miss ko to, si Ma'am Erich. 2 years na talaga host, hindi mo ako naaalala. Uy, hindi daw naaalala nung nag-live stream ka nung isang araw na wala ka kayo. Oo. Mega love shoutout naman kay Ma'am Erich 101. Highly recommended monetized channel also yan. Si Ma'am Erich 101. Sir, di ka na bumalik sa Taiwan. Ma'am, hindi po ako nakakabalik, ma'am, sa Taiwan. Oo. Kasi nga, maialitan ng China at yung Taiwan. Ma'am Bayang Gudaw is in my live streaming also, guys. Highly recommended monetized channel also. Thank you also for joining my live streaming, Ma'am Bayang Gudaw. One of our VIP member also, yun. PG19. Baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ma'am Bayang Gudaw. Mga kayanig yan guys. Oo, yanigin nyo yan. At makipagyanigan kayo dyan. Ng bonggang-bongga. Especially sa ating VIP member na si Ma'am Marisa Sonder Vlog. Ayan, ang ating super chatter also guys. Please do connect guys with our super chatter. Ano pa ba? Ano pa? Baka may mga katanungan kayo guys. Sige na, magtanong kayo. Maraming palising bago ngayon. Si YouTube. And wag nyo guys, wag nyo aanuhin yung mga account. Asan na ba yun si Sir Sean TV Guapo? Sir, tuturuan kita ng 1, 2, 3, 4, 5. O, diba? 1 is equal to E. E as in E or pwede naman Y. Diba ang Spanish term ng ng Y is E. E. Parang ganyan. E. Ang Chinese niya. Ang tanong ko, host, bakit ka lagi na nakasombrero? Ayan. Kasi ayokong ipakita guys na na nagpagukit ako. Ganon. Oo. Tawag pa si partner, sir. Excuse muna. Sige. Oo nga, tuturuan kita. Ang 2 is Ayan. Ayan. Ang 3 is sun. San, Su, Julio, Chipa, Su. Ang tanong ko, host, bakit pala? Ma'am, ang tanong ko, ma'am, bakit ayaw mo magpakita sa iyong vlog? Sige, napakita ka, ma'am. Oo nga. Dapat nagpapakita din. Baka konti na lang buhok. Hindi naman, ma'am. Oo. Madami pang buhok yan. Mandarin yan kaya ni ka. Opo, ma'am. Oo, Mandarin po yun, Ma'am Bayang Gudaw. Bakit mo alam, ma'am, na Mandarin yung yung language na yan?
Er san su ulio chipa su su isu su san su su sulyo su chi su pa su cho su. Diba? Arang pa di sabi ni Mas Malupit 2040. Mega shoutout din dyan sa aking malupit na kaibigan si Padi. Ayan. Si Mas Malupit 2040. Ayan. Hello all. Mega shoutout naman dyan kay Mas Malupit 2040. Welcome din sa aking live streaming. Hello naman dyan sa'yo, Padi. Kumusta? Lagi kang nagsa-silent na live streaming, Padi. Lagi akong nandun. Ayaw mo naman ako batiin. Ganon. Matamsak naman ako guys. Padikit na rin ako guys sa ating super chatter. Baka hindi nyo pa kaibigan guys ang ating super chatter na si Mama Risa Sonder Vlog. Abay, makipagkaibigan po kayo dyan. As in, oo nga. Hindi kayo magsisisi guys na kinaibigan nyo yan. Cantonese kasi ako dito sa Hong Kong kaya Nick. Mandarin sa China po. Ayan. Di ka naman nag-chat. Hindi. Doon lang ako nakatambay pa di. Cantonese kasi di. Oo, magkahawig lang naman kasi ang Cantonese. Wuchinali. Wuchitao. Wuchitao sa Muchang. Ano bago policy, sir? Diba? Sabi ko sa'yo. Magtatanong si mama. Ang bagong policy natin guys ngayon is kailangan pag nagpa-private kayo, especially sa mga mahilig mag-private ng mga ayaw nyong videos na in-upload nyo. Kasi hindi na po pwedeng mag-delete kayo. Once na i-upload nyo yan, is hindi nyo na pwedeng i-delete yan. Once na nag-private naman kayo guys, once na nag-private kayo ng inyong mga video na ayaw nyong i-delete, matatanggal yung watch hour niyan, isipin nyo guys matatanggal ang watch hour niyan sa inyong analytics at matatanggal din ang views dyan sa inyo. So, gano'n na yon, wala nang views. Ay, meron siyang view count, wala na siyang watch time hours. Ayan. Kaya kapag nagpa-private kayo guys, dahan-dahanin nyo ang pagpa-private nyo, huwag nyong uubusin. Kasi once na bumaba yan sa 4,000 public watch hour, ang inyong mga watch hour dyan, madidemonetize din po kayo. Ano bang mga katanungan? Uy, Padi, may love shoutout naman dyan kay Padi. Ito ang pinakamalupit kong Padi. Ito ang pinakamalupit kong kaibigan dito. Si Mas Malupit 2040, diba? Nabuhay na to since 2040. Ang taong future. Ano ba yung mangyayari sa akin, Padi? Mas malupit to pagdating siguro ng 2040. O baka nabuhay na to. Bumalik kang dito. Ano pa ba mga katanungan nyo, guys? And ano pa ba yung mga policy na bago ngayon? Tapos guys, nung January 2022 pala, yung may mga new quality principle for kids and family content na. Ayan. Na nasa scope na ng channel monetization, taking effect on last February. Ayan. If you're monetizing on YouTube, pag nagmo-monetize kayo guys sa YouTube, it is important that your channel follow YouTube monetization policy. Kaya pag nag-update kayo guys, once na ang account niyo ano ba yan? Once na nag-upload kayo ng may mga bata guys, make sure na nag-follow kayo sa guidelines. Kailangan yung i-declare na for YouTube Kids. Mawawala yan ang comment section.
Kasi chinecheck na guys ngayon ang main team ninyo, yung mga most viewed videos ninyo, mga bagong video nyo, tapos yung biggest proportion ng watch time natin. Tapos yung mga metadata natin. So mga including ang metadata guys na tinatawag, ang metadata ang tinatawag, yung ini-include nun yung titles natin, yung thumbnails natin, yung description natin. Ayun, chine-check po yun. Ano ba ang quality principle ng kids and family content? Ayan. Kailangan pinoprovide kasi ni YouTube yung kids and families with a safe, enriching experience of YouTube. Kaya. Ganun. While finding new ways to reward creator, contributing high quality content to the Ganon. Nightbot pangit. Diba? Hello, nakikipag-away siya kay Nightbot. Hoy, Nightbot, ayaw. Sige, type diha. Mapapagod ka lang. Nakikipag-away kayo kay Nightbot. Mabuti hindi si Little Aura, guys. Oo, ang ipinang live stream ko kasi doon talaga nang aaway yon. Ano ba? Ano pa? Once guys na ang channel ninyo is made for kids content, kailangan nyo guys mag-base sa YouTube quality principle for kids and family content to determine the monetization status of your content. Kapag hindi kayo sumunod doon, patanggalan kayo ng harang. If a channel is found to have strong focus on low quality made for kids content, it may be suspended. Kaya nga, pwedeng masuspendan ang inyong mga account. Sagayno Remix. Ano pa ba? Mga quality principle for monetization eligibility. DJ John Sagayno Remix. Kailangan hindi kayo nag-i-encourage ng mga negative behaviors or attitude, mga heavily commercial or promotional. Easy lang sir ha, kain lang kami. Sige. Okay, sino pa daw ba ang gustong magpa-follow dyan ng TikTok ninyo? Oo nga, at may magpa-follow daw. Oo, basta follow back din pag may time. Okay, Ma'am Bebe Labs. Oo, ano daw ba yung TikTok nyo? At ipapalo kayo ni Bebe. And sa aking super chatter guys, please don't forget to make friends with our super chatter na si Ma'am Marisa Sondervlog who is in our live streaming. Diba? Mayaman. All the way from Australia. You're listening to the hottest music. Ma'am May. Uy, si Ma'am May. Mapili. Nandito rin sa atin. Tamsak Puser. Si Ma'am Maylin Mapili. Mega shoutout naman kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik din natin na kaibigan. Uy, Ma'am May. Mega love shoutout naman kay Ma'am Maylin Mapili. Thank you also for joining my live streaming. Highly recommended monetized channel din yan guys. Si Ma'am May Mapili. Si Ma'am Maylin Mapili. Kaya tanong ko, paano magtanggal ng moderator yung lahatan? Lahat ba ma'am? Lahat ba? Gusto mong tanggalin? Oo nga, sabi ko nga, lahatan. Ma'am, punta ka po dun ma'am sa iyong YouTube, YouTube, ano ba yan? Your channel. Punta ka sa your channel. Opo. Puntahan mo ma'am yung, your channel, tapos puntahan mo yung manage video. Ayan. Punta ka dun ma'am sa YouTube Creator Studio mo. Tapos, makikita mo yun yung di ba? Kapag ka nag-open ka ng your channel, makikita mo yung channel content mo.
Tapos, puntahan mo po ma'am yung settings sa pinakababa. If you're using computer or laptop, sa pinakababa guys, nandoon sa last part ay sa left side, pinakababa, may makikita ka dyan ng settings. Ayan. Kapag kagamit mo naman ang CP, ano ba ang gamit mo? CP. Wala akong CP kasi. Pagka CP naman guys, ayan, makikita, patingin nga ako bebe ng CP mo, madali sa na YouTube. Titingnan ko lang ka kung asan. Anong to nga? Yung YouTube mo, bebe. Titingnan ko lang yung CP. May account ba yan na nakalagin? Ha? Lagyan mo nga. Titingnan ko lang kung paano. Tapos basta hanapin mo yung settings. Ayan. Pagka cellphone mo ang gamit mo, teka lang, kakalikotin mo. Punta ka ng your channel. Tapos edit ata. Ay, hindi. Ay, hindi ma'am. Punta ka na lang po ma'am sa kung CP ang gamit mo ma'am, puntahan mo na lang yung Chrome. Punta ka ma'am yung Chrome, tapos buksan mo yung YouTube mo doon sa Chrome. YouTube. Desktop site. Ayan. Desktop site for Chrome. Ayan. Tapos, mag-sign into YouTube ka. Tama ba? Mag-sign in ka doon, ma'am. I-sign in mo sa sa Chrome mo yung continue to studio. Ganyan ba? Your channel plus manage account plus settings. Opo, ma'am. Tapos, continue. Tapos, dapat ganito ma'am yung lalabas. Dapat naka-desktop site ka. Ayan. Kaya dito kay Bebe. Ayan. Nakikita mo yung Chrome yung gamit ko ma'am. Google Chrome yung gamit ko. Browser yung gamit ko. Tapos naka-desktop site ako. Nakikita mo yung yung part na to sa pinakababa. Left side kapag ka nakaharap sa akin. Yung right side ninyo guys. Ayan. May dalawa dyan na yung settings at saka yung send feedback na icon. Click mo yung settings na to. Click mo yung settings. Ganyan yung lalabas niya. Tapos, hanapin mo ma'am yung channel. Hanapin mo yung channel. Ay, tama ba ako? O permission ba yan? Ay, hindi pala. Ay, community pala. Sorry na agad. Tama ba ako? Tama ba? Ayos nga dyan, Bebe. Settings. Channel. Ay, sa community pala. Ayan, community mo. Tapos makikita mo, ma'am, yung approve user. Makikita mo dito ma'am sa yung community mo, makikita mo yung approve user, makikita mo yan dyan. Hindi ko maipakita sa akin kasi sa akin ang dami, sobrang halos, ang dami kong mga channel na Chrome, YT, desktop site, sign in. Opo ma'am, sign in. Tapos puntahan mo yung YouTube mo ma'am. Approve user. Opo, approve user. Tapos may makikita ka dyan ma'am, yung box na to, makikita mo yung box ng approve user na to ma'am. May mga moderator ka, ayan. Ito yung moderator, sa pinakang unang box, may moderator. Tapos kapag may moderator ka ma'am, kapag may mga binigyan ka ng jacket, nandyan yung mga mukha niya. Tapos kapag gusto mong tanggalin, hindi ko kasi maipapakita sa inyo guys ang aking monitor. Ewan ko kung mag 360 ang aking monitor. Pwede ko bang mag 360 bebe ang aking monitor?
DJ Jonel Sagayno Remix. Paano ko ba ito 360? Ayan. Ganito guys sa akin. Ayan. Ganyan lang talaga siya. Ayan. O, ganito. Ito yung aking mga moderator guys. Ito yung aking mga moderator. Tapos may makikita ka dyan ngayon na ano. Ano ba to? Ito. Nakikita mo yung X na to. Sa pinakang dulo niya, ito, may X yan. Remove all moderators. Ayan. I-click mo lang yan and then i-save data mo. Ayan, i-save mo lang. Pag na-remove mo na siya, ayan. Ito yung mga moderator ko, guys. Hello. Ayan yung aking mga moderators. Ayan. Ito yung aking mga moderators dyan. Ito. Kung makikita nyo. Pwede ko itong i-remove ang lahat ng aking moderators. Mawawalan kayo lahat ng jacket. Ayan. Ganyan ang pagtatanggal ng mga moderators. Tama ba? Remove all moderators. Save data. Okay. Ayan, Nick. Salamat. O Puma. Ganon nga po. Tama. Ano pa ba? Ano pa? Ano pa yung mga tanong niya si Phyllis? Habang pwede kong sagutin. Remove all moderators, save data. Okay, so yan. Welcome. Ano pa ba? Ano pa? Ano ba yung mga katanungan? DJ Jonel Sagayno. Parang ulit, Sir Ora. Ayan. Mambeng! Mambeng! Mega love shoutout naman dyan kay Mambeng Shop Channel. Mambeng! Mega shoutout naman dyan sa'yo. Thank you naman dyan, ma'am, sa mga paharang mo. Mambeng, magandang gabi naman dyan sa iyo, Mambeng Shop Channel. Ay, hindi pala. Magandang umaga pala dyan sa inyo. All the way from Germany, si Mambeng Shop Channel. We see my live streaming. Na nagpapaharang-harang dyan. Our members. Bakit meron ng ganito? Bakit ganun? Ano nangyari doon? DJ Jonel Sagayno Remix.
Oh, hindi na pala siya. DJ Jonah Sagayno Remix. Best of my life. Let the bass kick. DJ Jonah Sagayno. Blowing Eh, ano na? Papaaram na ako. Magpapaalam na ako, guys. Ayun. Maraming salamat na wala yun. Mag-iisang oras na pala ako. Ano. May 16 minutes pa ako. Tama. Tama, diba? 44. Speed. Let the bass kick.
Mambayang Gudaw. Thank you naman po dyan sa iyo, Mambayang Gudaw. Can't believe my eyes. This club is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. Pretty girls, hey, you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. Stay, cause I'm the man. We rock it like we can. DJ Jonas Sagayno. Ayun, wawala na ako. Can't believe my eyes. This club is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. The temperature is growing, so everybody's going down, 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 down. Pretty girls, hey, you're looking at me. Come on, girl, don't stop it now. Keep on playing the game. You got me shaking somehow. Come on, I got right the plan to take you with me tonight. Stay, cause I'm the man. We rock it like we can. Hey guys, magpapaalam na ako sa inyong lahat. Ayan. Maraming salamat naman yan guys sa mga nandyan. Si Ma'am Meme, Mapili, ayan, Bayang Gudaw. Thank you also guys. Maraming salamat guys sa mga wantabay, sumuporta sa atin. Ayan, ako po'y magpapaalam na sa inyo. Ayan. Abot na naman tayo guys ng oras. Ayan. Maraming salamat po guys. Ako po ang inyong lingkod, Urago, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And I do hope guys that you have a wonderful night. Enjoy the rest of the night guys. I love you. Bye guys.